Nagpapatuloy ang Taumbahay, mga bay. Kasama na natin si Dr. Ira Inductivu, isang gastroenterologist sa NKTI. Mga bay, masakit ba lagi ang inyong sikmura? Sabihin yung iba, di ba, Mami Liz? Acidic ka siguro. Oo nga. Baka naman ikaw ay may ulcer. Alamin natin, ha? Yung bang pagsakit-sakit ng ating tiyan ay dahil sa acidity. Great morning, Dr. Ira. Good morning, morning. At matanong lang namin sa inyo, paano ba sinasabi na ang isang tao ay acidic talaga? To begin with, ang isang tao naman talaga pinanganak na may acid sa sikmura. Walang tao na walang acid, otherwise abnormal siya. Kasi yung acid na yun, maraming functions. However, may mga circumstances na mas dumadami yung acid sa tiyan niya. So magre-reklamo siya, masakit ang sikmura, mahabdi yung sikmura. Minsan, pati hanggang throat, feeling nila masakit, bitter taste. Yun. So yun yung tinatawag na acid reflux? Yes. Pag ganun eh, Doc, ay ano ba yun? Sabi ng iba kasi, naku, yung paligid ng iyong sikmura, yung lining ay nagiging daan yan para magka-ulcer. Kayo mga ganun ba? Opo. Malaki ba talaga ang kinalaman ng acidity sa ulcer? Okay, ang pinaka-common cause ho ng ulcer sa stomach is still hyperacidity. Pero meron pang ibang mga sanhi ng ulcer like bacteria, which we call Helicobacter pylori. Tapos yung laging naninigarilyo, okay, smoking increases risk for ulcer. Yung mga tao na dahil may sakit sila sa puso, araw-araw naka-aspirin sila, clopidogrel, mga blood thinners, nakaka-ulcer yan. So maraming causes, pero ang pinaka-common is always hyperacidity. Okay, hyperacidity. Kapag acidic, sabi nga po ninyo, nararamdaman yung pangangasim. Yes, ng tiyan. Ng sikmura, ng tiyan, na minsan eh hanggang dito nga sa lalangunan. Opo, opo. Ano pa yung ibang mga dahilan? Bakit ganon to? Ito ba pwede sa stress? Or sa buntis? Okay, yung stress actually, isa yan sa mga risk factors for hyperacidity. So kunyari, and stress can be both psychologic and physiologic, okay, or pathologic. Kunyari, may pneumonia si nanay. So, yung pneumonia na yon is sensed by the body as stress. So, kunyari, na-burn, nasunog siya, or may pigsang malaki, may infection. Again, these are stress in the form of diseases. So, nag-i-increase yung acid sa sikmura. Pero may iba naman, kunyari, estudyante, mag-i-exam, magpapasa ng thesis. So, these are psychological stress, and ang effect niya also, yung stomach, magsisend, yung brain natin magsisend na maraming signal sa stomach, i-increase din yung acid formation. So, yun. So, parang, ano, pwede ba nating tawagin to, Doc, na natural na ano, parang defense ng ating katawan over stress? Or okay, ang talagang nagkakosan siya? Isa siya sa mga fight and flight reaction ng katawan. Pero, pag ang stress, kunyari mga anxious personality, depressed personality, when this type of psychological stress ay persistent, no, for long, long periods of time, okay, hindi na siya yung natural na response ng katawan mo sa isang stress. They are already diseases. Okay. Eh, yung doon naman sa buntis kanina na nabanggit ko, naaalala ko kasi nung nagbuntis ako ba yun nung nakaraan, madalas na parang nag-acid reflux ako, tapos may binibigay na gamot yung OB para malesen. Bakit kaya nagiging cause? Okay, syempre pag buntis ka, maraming hormones, no? Na mas marami yung estrogen than the normal na hindi buntis. Plus, pag buntis ka kasi, yung lumalaking matres, no? Kino-compress niya yung stomach. So, yung laman ng stomach mo, since naiipit siya, mas may tendency siyang umakyat. So, it's not really pregnancy itself, but, well, it's not really hyperacidity itself, but the enlarging uterus na nagko-compress dun sa stomach. Kaya ka nagre-reflux. Normal lang ba yun, Dok? I mean, wala bang dapat ikatakot yung mga nagbubuntis nating mga nanay? Normally naman, pag nanganak, liliit na uli yung puso, liliit na yung matres. No? Okay. Doon sa mga pagkain, ano ba yung mga pagkain, Doc, na sabihin na natin na... Nagtitrigger. Oo, sa acidity. Okay, hindi ko sinasabi na mga citrus fruits bawal, no? Pero kung ikaw, to begin with, meron ng ulcer,
Okay? Tapos during the time na nagagamot ka, siguro mas magandang umiwas ka sa mga maasim. No, like suka, okay, pinya, pineapple juice, no, mga manggang hilaw. Pero at the time na nagagamot ka lang, after the treatment, pwede naman uli in moderation. I think ang sobrang bawal lang talaga during treatment is alcohol, kasi yung alak, very irritant sa stomach yon, and too much smoking. What about yung mga, yung cola, yung soft drinks? Okay. Soda. Soft drinks, coffee, tea, they also contain caffeine. Caffeine in general, nag-i-increase ng acid production sa stomach. So also, during the treatment period, sana wala. Prevent after wala. Treatment, in moderation. Ano ang karaniwang ipinanggagamot pagka ganyan ang problema? Okay. Marami na po tayong mga tableta for that. Ang tawag namin sa kanila in general are proton pump inhibitors. No? Proton pump? Inhibitors. Bali, pag tinake mo yon, bababa yung acid production sa stomach. So, yung basicity, no, napopromote yung parang mas nagiging normalized yung acid sa tiyan. Yan. Yung iba ang problema kasi, yung pag-inom ng gamot. Nakakalimutan. Yun lang ba talaga ang paraan, Dok? Kung meron kasing documented na gasgas sa sikmura or ulcer, wala talagang ibang way kung hindi uminom. Anyway, yung mga gamot naman na yun, once a day lang iniinom. Pero usually, depende sa lala ng simptomas, mahabaan, isang buwan, dalawang buwan. Pero syempre, aside from that, dapat hindi sila nag-i-skip ng meals, no? So, ang dapat is 3 meals, breakfast, lunch, dinner, and then you have snacks in between. No? Kasi nga, pag kumain ka, within 3 hours, 4 hours, yung kinain mo, bumababa na eh, sa bituka. So, dapat, lagi sanang merong laman na pagkain. Kaya yun yung dahilan kung bakit, kunyari, kain ka ng 6 o'clock, mag-snacks ka ng 10, kain ka uli ng alas 12. Snacks ng 3 p.m. Para merong ano, nag-neutralize. Small meals yun, do? Opo. Hindi naman yung sobrang. Pwede pala akong kumain ng marami beses. Kain ulit tayo ng kain. Do, kapag hindi naagapan or hindi nagamot, bukod sa pwedeng mag-cause ng ulcer o pagkabutas ng bituka, ano pa ang pwedeng ano, mas malalang mangyari? Yung ulcer kasi kung simple lang, okay, pwedeng gamutin sa bahay. Pero ang ulcer, pag sobrang lala, pwede ka ma-admit sa ospital kasi sumusuka ka na ng dugo eh, no? Or pag biglang nabutas talaga yung stomach mo, emergency surgery for that, no? Pero ang ulcer, ang maganda lang dyan, hindi naman siya talaga nagiging cancer, no? Kaya lang, syempre, pag pinabayaan, you end up in the hospital with a lot of complications. Nung college ako, meron akong ka-skwela. Ay, meron akong ka-roommate na pag sinusumpong siya, Dok, talagang bumabaliktad siya. Bakit nauwi sa ganun, Dok? Again, depende na yun eh, sa lala. Nung stomach lesion. Okay? Sa simula kasi parang ano lang yun eh, mapula. Konting gasgas. Pero kapag napabayaan, pwede na siyang umuka talaga. Masakit yun. Imaginin mo yung balat mo, lagyan mo ng acid, di ba sa simula, mapula lang. Pero araw-araw, may acid, uuka. So yung sugat, lagyan mo nga ng konting alcohol, ang hapdi na, di ba? Yes. So much more sa loob. Oh. So masakit. Pero yung mga sugat na to, Dok, ay nag-heal. Nag-heal with medications. So dapat talaga disiplina na kapag ka nagagamutan, uminom ng gamot at umiwas sa mga trigger factor or risk factor na nagkakos ng acidity sa katawan. Alam kong itong gustong itanong na ating mga abay ngayon, yung bang pag-inom madalas o pag-inom talaga ng soft drinks, anong pwedeng maidulot dito? Aside from hyperacidity, ang soft drinks kasi maraming sugar. So, increased risk for, diabetes. Increased risk also for obesity. So actually, yun, sa ngayon kasi, ang dami na nating may fatty liver disease, no? So, sa ngayon talaga, we are trying na mag-promote na less sugar, less fat sa diet. Kayo ba may mga pasyente, mga bata pa?
In general kasi, I'm an adult gastroenterologist, so I cater more to the adult. Pero minsan, we entertain pediatrics, no? 15, 12, basta malalaki sila. Pero according to statistics, Doc, may mga bata ba ngayon? Meron ba tayo niyang data na may mga kabataan ngayon as early as, say, 7 years old, nagkakagaling hyperacidity? Actually, marami sa ngayon. Pero ang problema, wala tayong national data. Wala tayong census. So, siguro maganda advocacy ng mga society na kumalap ng mga numbers. No? Pero marami kasi iba na ang lifestyle ngayon ng mga bata. Iba na ang diet. Tsaka yung stress sa school, parang iba ngayon ang school kumpara dati. Totoo lang. So, samantalang yan namin ang pagkakataon, Doc, puna namin kayo na ilang tips to prevent itong acidity na ito. Okay. Again, number one, there should be healthy lifestyle. Mm-hmm. So, kung alam mo naman, ang paninigarilyo, pag-inom ng alak can cause hyperacidity, you have to stay away from this medication, from these vices. Second, okay, again, do not skip meals, no matter how busy you are. Sana you can, kahit sa pocket lang, no? Meron. Pangatlo, if you feel something bad, marami naman doktor na malalapitan. Huwag ho tayo minsan na sasabihin natin, konting sakit lang lang dyan, kaya ko to. Kasi for all we know, baka malala na. So, you always have to consult your doctor. Okay. Maraming salamat, Doc. Thank you. At syempre, maraming salamat din sa NKTI. Oo, okay. Mga bay, marami pa tayong pwedeng pagkwentuhan dito sa Taumbahay. Kaya dyan lang kayo. Agad kaming babalik.